guys, assalamualaikum. So ngayon is magluluto tayo ng red macaroni. Ayan, so gagawa muna tayo ng sauce. Ayan, meron na diyang oil with 4G, pure G. Ito naman yung ating sibuyas, garlic, and chili. Ayan, so lagyan muna natin yung ating sibuyas. So ayan guys, no, parang nag-iiba na yung kulay ng ating onion. Ayan. So ayan guys, lagyan na natin yung ating garlic. Halo-haloin muna natin. So ayan guys, no, so nag-iba na yung kulay. So, meron akong natirang ground beef dito na luto na. So, ilagay natin guys para hindi masayang. Ayan, halo-haloin lang natin. So, ayan guys, no. So, ilagay na natin yung ating tomato sauce. Ayan. At anong tomato sauce ang gamit nyo pwede guys. Ayan, halo-haloin lang natin. Ayan, so maglagay tayo tomato sauce, tomato paste. Ayan. So, ayan guys, maglagay tayo ng sili optional. Ayan. And then, maglagay na tayo ng seasoning. Ito yung ating seasoning. 7 seasoning, salt, black pepper powder, and isang magic cubes. Ayan. So, lagyan na natin. So, halo-haloin lang natin. So, ayan guys, no. Kumulo na siya. And then, maglagay tayo ng tubig. Mainit na tubig. Ayan. Bismillah. Ayan. So, halo-haloin natin. Ayan. So, takpan muna natin guys hanggang sa maluto na yung ating sauce. And then guys, ito naman yung ating macaroni. Ayan. So, malambot na siya. So, ayan guys, ready na yung ating red sauce. Ayan. So, ayan guys, no, ready na yung ating sauce. Ayan. So, lagyan na natin yung ating macaroni. So, ayan guys, no. Ayan, ilagyan na natin yung ating macaroni sa ating sauce. Ayan. So, lutuin muna natin mga 2 minuto lang. Ayan guys, so takpan muna natin. So ayan guys, no, ready na yung ating red macaroni. So lagyan muna natin ng parsley. Ayan. So halo-haloin muna natin. So ayan guys, ready na yung ating red macaroni. Ayan, let's eat.